Since sa taas siya bukasan, some of the houses, ganito ang gamit. Tama? Kasi Yes. Top load. this one, we call it front load. Since ang bukasan niya is sa unahan. Pang mayaman yun. Both of this one is a heavy duty washing machine. So basically, paglabas nito, mainit na yung damit. Pagpag na lang, kahit din yun na plancha na yun. Ito yung sa bahay, ito yung sa laundry. Okay, proceed po tayo sa symbols when it comes kay laundry. This one, the symbol, yung one Roman number. And ang dapat nyo po dyan ilagay is the bleach. What is bleach? Saan Okay. Tama po yun, yes. It's sandrox. Kusalik. Ito po may flower. Ano po siya? Hindi pala. Yeah, Downy is correct, however, it's a brand. So, we call it fabric conditioner. Yeah. Yes. The two lines naman po is for liquid detergent or detergent, powder detergent. So, ganun po siya. Powder. So, sarado niyo ulit. However, hindi po ito gagamitin sa assessment. Ito po yung Meron mga gagamitin. pwedeng Okay. powder, di ba? May mga machine na pwedeng powder. Yes, pwede pong powder. This one, pwede po siyang powder, pwede rin po siyang liquid. Dito din naman. Yes po, pwede rin po siya dito. Okay, sa laundry po, ang kailangan nyo gawin doon is alam nyo kung paano siya gamitin. Paano sirain? Paano po siya pasabugin. Hati po tayo dito, 85,000. Hindi. So, first thing nyo magpapasaksak po agad. Okay, first thing to do po is always to check the lines. Another one. Pag ito po, nakita ng assessor na ginawa nyo, bagsak na kayo. Hindi po yan pwede. Dito nyo po yan nakawagutin. Lagi sa ulo. Alam niyo po kasi minsan nakasaksak na to. Bakit? Tricky na po yan. So sabihin, sige, operate mo anong umpisa. Tatagalin mo bilang yun ito. Nasanay na kasi kayong mawak ng katawan eh. Dapat sa ulo muna. Tama yun. I agree ba? Lord. Okay. So, first po is check yung cord, then saksak. Second is to check the hose inlet kung nakakabit siya sa faucet. For the faucet, no need to turn on kasi matik naman po yan. Second is to open, then put the dirty clothes. Okay, ano po nang ilalaban? White. Hindi po yung black. Depende. Depende, ma'am. In generally po kasi it's white. But Generally pa. some people mas gustong inuuna yung maliliit na damit. Yun. Kasi ako, halimbawa t-shirt, puro t-shirt na decolor, sama-sama. Puro shirt na decolor. Ang hirap kasi pagsama-sama. Oo. So, ano po? Hiwalay na. White shirts muna po or white. Okay, this one, ito ang lagayan niya. However, this one, ang lagayan niya is sa loob. If nakikita niyo po tong side na to, yung may malalaking butas dito. This one is detergent pong nilalagay dyan, or liquid detergent, or any kind of detergent. Yes. But, I think some of you may ganito, dinidiretso. Sa Yeah. amin kasi may ganun. Yeah, it's true. Yung iba dinidiretso. However po kasi, detergent or liquid detergent is hindi dapat dinidiretso or nadidikitan agad ng damit. May sondrox pa rin po kasi ang detergent. So, hindi po siya pwede agad. So, this one is liquid detergent or powdered detergent. Ito pong may maliit dito is the bleach. The fabric con is this one. As you can see po, hiwa-hiwalay sila. Ma'am, edi pag naglabas, sabay-sabay lalabas. Hindi po. Ito kasing butas na to, may lock to. Once na naset na siya sa wash, tsaka lang maglalabas ng powder. Pag naset naman po siya sa rinse or pagda-downy, tsaka lang po lalabas yung downy nyo. So, ganun po siya. So, nalagay nyo na yung clothes, nalagay nyo na yung laundry detergent or detergent, then sarado. Power on. Water treatment. Una nyo pong pindutin dyan is sa process. Sino po yung naka-flash? Okay, process. If you see po, nagbe-blink yung wash. Nakikita nyo po ba? Ibig sabihin po, yun yung gagawin ng washing nyo. Magsasabot. So, pag pindot nyo ng process, kailangan blinking si wash. Isiset nyo po siya. Ilang minutes yan, ma'am? This one is not ikot. Minutes po siya. So, every time po sa assessment, isiset nyo na po siya ng 1. Lahat po to is 1 lang.
Malalaman nyo later kung bakit 1 lang. After nyo maset si wash sa 1, process po ulit. Next na nagbe-blink is yung rinse. So, ano po yung rinse? Banlaw. Okay. Banlaw na po. Then, set nyo po siya ulit sa another 1. Then, process po ulit. Ano yung spin? Yung parang magpipiga. Okay. Actually, the pagpibiga and dryer is all in sa spin. So, another 1. Then, process ulit. Balik nyo siya kay wash. After nyo siya ibalik sa wash, water level. 1 lang po ito palagi After water level, course, pupunta nyo siya sa normal. Then, start. Iikot siya for 5 seconds. Then, tsaka lalabas kung ilang minutes nyo siya iiwan. So, 4 lang siya. 43. Imagine 43 minutes ka na. Lahat yun sinet natin sa 1 pero 43 minutes natin siyang iiwan. Ganun po siya tagal. Though the normal po kasi is for the pambahay lang. So, ganun din po siya isiset. Though sa assessment po kasi, iwan nyo na po siyang lalaba mag-isa. Tapos, magpo-proceed na kayo sa lahat ng gagawin nyo doon. Okay, sa assessment po, it's either i-demo nyo